Tumayo tayong lahat. Philippians chapter 4, verses 6 to 7. I promised last Wednesday night to continue my lesson on the 5 or the 10 powerful verses that help us to enjoy the sufferings of life. On our lesson 5, we now come to Philippians, the 4th chapter, pang-apat na kapitulo, versikulo 6, aging gana iti 7. Okay? Nais kong makipag-usap sa inyo tungkol sa mga alalahanin nyo sa buhay. At nais ko na makatulong sa inyo upang kayo ay maging matibay, hindi lang matibay, kundi maging aktibo sa paglilingkod sa Diyos. Isa sa mga humahadlang sa atin, sa ating paglilingkod sa Diyos ay mga alalahanin sa buhay. At yan po ang aking bibigyan ng topic or message to address this morning. Philippians 4, 6 to 7. Basahin natin lahat. English, page 1324 in your Bible. Ready? Read. Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Ilocano? Everybody, Ilocano, read. Di kayo madanagan iti uray anya, no diket dagiti isu amin babaen ti kararag ken araraw agraman panagyaman maipakaammo kuma dagiti dawdawat yu ti Dios ket tital na ti Dios alabsan na ti amin apan nakaawat aywanan nanto dagiti puspuso yu ken dagiti panpanunot yu ken Kristo Jesus. Apo dakkel nga pribilehyo nga itandudo ken idaydayaw daka. Ti kaadami ita ket dakkel apo nga banag nalasatan mi ti adu nga panubok iti makalawas. Ket adtoy kami ipagpakita na may sa aballaygi. Ket apo Dios haan kumalaeng nga da kami ket kasna detay agsurvive laeng trying to get by, doing our best tapno makaanges. No diket apo hanlang nga makalungaw kumatibiyag mi. No diket we should be thriving in our faith. We are bearing fruit, we are abounding, we are able to serve you with joy, with gladness in the midst of these many turmoils, troubles, and trials and temptations in life. So nga dayta man apo ti kayat ko nga adresan ita, ket sapay kuma ta aming kami taimtim nga agdingeg, ag-take down notes, ket agawid kami apo Dios nga dayti nga mensahe ket baliwan na iti biag mi. From the youngest to the eldest, help me to speak the word that everyone will be able to understand. In Jesus' name, Amen. Agtugaw tayo amin, kakabsat. Tatlong bagay ang nais kong makita niyo sa verse na ito. Number 1, God does not want us to be anxious. Tinitiyak ng Diyos na hindi dapat tayo masyadong nag-aalala pag may problema. Sino po sa inyo dito, pag may problema kahit kaunti o maliit lang, mabilis kang mag-alala, alisto kang agnerbiyos, agdanag, wenno agpanik. Taas nga ng kamay. Okay. Ayaw ng Diyos. God does not want us to be anxious. Nais niyang manatili lang tayong kalmado. Sabihin mo sa katabi mo, kalma ka lang. Dapat palang apelyedo natin lahat, kalma. Pangalawa na gusto kong makita nyo sa verse na ito ay ito. God wants us to make a request. God wants us to make a request.
Nais niyang marinig kung ano ang kahilingan mo. Request. And number three, gusto kong makita nyo, God wants us to be ruled by peace. God wants us to be ruled by peace. Mga kapatid, makinig kayo. Marami pa ang nais ng Diyos na gawin natin. Adupay ti kayat ti Apo nga ipaaramid kada tayo. Huwag niyong isipin na marami na tayong nagawa, marami na tayong naipatayo, na-acquire, na-accomplish, na-achieve, at tama na, magpahinga na tayo. Sabihin mo ka sa tabi mo, wala ka pa sa langit. Doon ka na magpahinga. Wala po ako sa katayuan ng edad 50, edad 60 sa Tagalog? 60, 70. Ah? 60? 60, maraming sakit. O 80. Kaya hindi ko po naiintindihan ang inyong pakiramdam. Pero ang aking sasabihin sa inyo, kahit po sana tayo ay tumanda, huwag ho sana tayong manlamig sa ating paglilingkod sa Diyos. Halimbawa na lang ang ating mahal na patriarch. 63 years old na. Opo, may kapansanan pa, may mga infirmities. Oo, marami ho siyang rason upang sabihin niyang, magpahinga na lang ako, pa-relax na lang ako, patulog-tulog na lang, pakain-kain, papasyal-pasyal. Hindi naman masama, pero gusto kong makita natin yung halimbawa ng kanyang spirit at yung kanyang mindset pagdating sa paglilingkod sa Diyos. Wala ho ba siyang alalahanin? Wala ho ba siyang problema? Marami. Pero bakit siya masigasig? Sapagkat alam niya kung papaano niya i-handle ang kanyang mga alalahanin sa buhay. Lahat ho tayo may mga alalahanin. At pwede nating gawing yang dahilan o rason. Kaya tayo hindi nag-a-attend ng service, kaya tayo wala sa prayer meeting, kaya tayo hindi maasahan sa mga panahong kailangan tayo sa gawain sapagkat marami tayong alalahanin. Pero yan ba ay kalooban ng Diyos? Nakakatuwa na meron tayong mga members na may mga sakit, may mga infirmity, may mga problema sa buhay, pero nagagawa po nilang maglingkod sa Panginoon sa kabila ng lahat ng ito. Praise God na may mga members tayong ganyan. So ngayong umaga, nais kong kausapin kayo tungkol sa bagay na ito. At ang layunin, after this message, ay sana wala na tayong maging dahilan pa na hindi tayo pwedeng asahan ng Diyos sa mga pangangailangan at tungkulin na dapat nating gampanan sa Kanyang gawain. Yan man ay sa pagdating sa choir, sa orkestra, kayong mga ushers, at mga young people, humanap naman kayo ng pwede niyong magawa sa ministry. Huwag naman na pagdating sa Christian life para kayong tambay. Anong ministry mo sa church? Wala. Ano ka? Tambay. Nakatambay ka lang. Ang lakas-lakas mo. Hello? Wala kang sakit, wala kang iniinda, wala kang ginagawa sa ministry, tambay ka lang. Alam mo kung bakit tambay ka? Ito ang rason. Meron kang ibang inaalala, inaatupag, inaatensyonan, at hindi mo naatensyonan ang gawain ng Diyos. Kaya po ang verse na to, gusto kong pakinggan nyo ng taimtim. At pag uwi nyo, magbago na kayo. Okay? So pumunta tayo doon sa una. Ano po yung una? God does not want us to be anxious. Sabi sa Biblia, be careful for nothing. Tinitiyak ng Diyos na hindi tayo nag-aalala o nababahala pag may problema. Pag may nangyayari sa mundo.
Pag lumalago at nagtatagumpay at yumayaman ang iyong mga kaibigan, ayaw ng Diyos na naapektuhan ka. Sapagkat ang pagkaapekto mo ang siyang rason na ikaw ay nadidistract sa focus. Sabi mo sa katabi mo, ayaw ng Diyos na naaapektuhan ka. So wag kang paapektuhan sa kahit ano. Okay, ang tanong ay ito, bakit ayaw ng Diyos na hindi tayo maapektuhan, mabahala, o mag-alala man lang sa mga problema, sa mga nangyayari sa mundo, sa kinabukasan, lahat na. Bakit? Ang tanong ay bakit? Nasabi ko sa inyo nung Miyerkules, meron kang personal na rason. Bakit ayaw mong ikaw ay nagwo-worry? At ano yon? Dahil ayaw mong tumanda ng mabilis. Kasi pastor, pag ako ay nagwo-worry, alistong agkarat-kat timuging ko. Jack makaturturog, alistuak ka lumakay, alistuak kang bumakit. Kaya ayokong mag-worry para hindi ako tumanda ng mabilis. That's your personal reason. Walang masama. Pastor, ayoko nagwo-worry kasi ako yung tao na pag meron akong talagang worry sa buhay, magulo ang isip ko. At pag magulo ang isip ko, aburido ako. Ano ba yung Ilocano na sinabi ko nung Wednesday? Agsusyudo takno ko. At tingnan mo yung katabi mo, nagsusyudot ita. Malamang may problema yan. Tama po o hindi? Tama o hindi? Kaya sabi mo sa sarili, ayoko nagwo-worry ako kasi Jack kayati kasi nagsusyudot tak makaperdi akti sa bali nga tao. Magandang reason yan. Pero tanungin natin sa Diyos, Lord, bakit ho ba ayaw mong kami nagwo-worry? Tanungin natin siya. 13:22 ng Mateo. Ano nakalagay? Matthew 13:22. Read. He also that receive. Everybody read with me. Go. He also that. Teka, may mga hindi nagbabasa. Ano bang ginagawa nyo dyan? Magbasa kayo. Okay? Oo. Nandito ka na rin lang. Huwag nasa labas ang isip mo. Okay? Ready, read. He also that among the thorns is he that heareth the word, and the care and the deceitfulness of riches choke the word, and he, pansinin nyo, may binhi, itinanim, pero ang sabi, hindi siya naging mabunga. Anong hindi nagbunga? Yung binhi. Ang binhi, Biblia. Tayo yung lupa. Itinatanim ang salita ng Diyos. Ano yung itinatanim na salita ng Diyos? Mga kautusan, mga alituntunin, mga instruction, papaano ka dapat mamuhay Kristiyano. Pero hindi mo nagagawa yan, hindi nagbubunga sa'yo, ano ang hadlang? Care of this world. Ano pa? Deceitfulness of riches. Doon ka naapektuhan. Natangay. In other words, yung salitang care, in other words, in English, worry or anxiety, alam niyo po ba, galing sa Greek word, na ang equivalent sa English, the word anxiety or worry simply means distraction. Distraction. Ano po ba ang ibig sabihin ng distraction? Ha? You are distracted. Bilang Kristiyano, alam natin ang dapat focus natin, seek ye first the kingdom of God. Ang focus mo, sumunod sa kanyang kalooban, sumunod sa kanyang salita, lumago, mag-advance sa pagsunod ng salita ng Diyos. Pero anong pumipigil sa'yo? Anong pumipigil? Care of this world. Mga alalahanin sa mundong ito. Ano ho ba itong mga alalahanin po na ito? O ito sila. We feel anxious about our finances. Legit naman yan. Pag wala kang pera talaga, sino sa inyo hindi sanay walang pera? Pag wala kang pera, feeling mo talagang, hindi lang nasa kagipitan, talagang delikado ang buhay mo pag wala kang pera. Sino po ang may walang pera ngayon? Taas ka ng kamay. Oo. Wala kayong pang-tithes.
Oh, walang pera. Okay, we feel anxious about our health. Totoo naman. Pag sinabi ng doktor mo, uy, ada bato ta aprom. Ako, hindi mo maintindihan ang pakiramdam mo. You will think of the worst scenario kaagad. Anong iniisip mo kaagad? Morgue. Naku, pambihira, no? Batulat, morgue ka at naisip mo. Bilis mo naman dahil sa pag-aalala. Pag sinabi sa'yo, may cancer ka, stage 1. Pambihira, ano? See? We feel anxious about our children. Kasunulangan na, numatayak. Huwag mo muna kasing isipin yun. We feel anxious about getting along with others. Ang inaatupag mo, yung tumitira sa'yo sa Facebook. Huwag mo nang isipin yun. We feel anxious about it. Kaya kita mo, oras mo, lahat ng iniisip mo is geared towards that person. And hindi mo na realize, you are distracted. Instead na ang focus mo, Panginoon, wala na yung tao ng focus mo. We feel anxious about our reputation. Masyado tayong inaalintana yung ating pagkatao. Anong tingin ng tao sa atin, tingin ng mga kaibigan natin. Kaya sige ang edit natin sa ating post sa Facebook, di po ba? Because you want to appear happy. You want to appear okay. You want to appear better. Well, wala namang masama na talagang ayusin natin ang ating post. Pero kung yun ang naging distraction ng buhay mo, masama na yun. Do not allow the good things to distract you. Ang aking mga binanggit, kagaya ng health, kagaya po ng relationship, kagaya po ng mga anak, talagang kailangan nating isipin yan. Inaalala natin yun. But do not allow them to become your distraction. Nawatan niyo kakabsat? Okay. Bigyan ko kayo ng biblical na halimbawa. Hindi ko ito na-share nung Wednesday, but let me give to you an example in the Bible, ha? Luke chapter 10, 41 to 42. Kasi malamang sinasabi mo, Pastor, hindi mo kasi alam ang problema ko eh. Kasi ako yung tao na pag may problema talaga, lalo kung pagdating sa mga necessary things of life, pagdating sa pamilya, ako yung tao, Pastor, na pagdating sa asawa, pagdating sa anak, Pastor, kahinaan ko yan talagang pag may problema kami sa pamilya, parang that's my Achilles heel. Yan yung pag yan ang talagang tinira ng dyablo, wala na, hindi na ako makaawit sa church. Hindi na ako makaawit ng give them all. Kasi talagang, Pastor, ako yung ganong tao. Malamang ay sasabihin mo yan, pero ito ang aking ibabalik sa'yo. Pakinggan mo kung ano ang sasabihin ng Panginoon sa'yo, sa iyong katwiran. Katwiran mo yan eh. Kasi ang Diyos sabi niya, huwag ka dapat mabahala. Pero sabi mo, hindi ko kaya. Katwiran mo yan. Katwiran mo yan. Pangangatwiran mo. Pakinggan mo ang sasabihin ng Panginoon sa iyo, ha? Listen to what Jesus will... Hindi ako. Listen to what Jesus will tell you. Puntahan natin lang Lucas 10:41 hanggang 42. And Jesus answered unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things. But one thing is needful, and Mary had chosen that good part, which shall not be taken away from her. Ang salita ng Panginoon na sinabi niya, thou art careful, yun po yung salitang distracted. Para maintindihan nyo ang konteksto, bumisita ang ating Panginoon sa bahay ng magkapatid na ito. Ang pangalan, Maria at Martha. Dahil si Jesus ay master at mga disipulo yan, naroon ang Panginoon upang magturo. Are you listening? Mm-hmm. Ito namang si Martha,
Siyempre, hospitable. Pumunta sa kitchen, kumuha ng arena, gumawa ng bread. Nagluto para pagsilbihan ang ating Panginoon. Si Maria umupo, nakinig sa pagtuturo ng Panginoon. Eto, dahil distracted na si Martha, una, nahihirapan na siguro sa kanyang ginagawa. At ang lalong nagpapabigat sa kanya, yung nahihirapan na siya, hindi man lang makaramdam yung kanyang kapatid. Sino po sa inyong ganon? Hirap na hirap ka na, hindi man lang makaramdam ang mga kasama mo, mas lalong sumasama yung loob mo, di ba? Yung tomgo ka na, hindi pa makaramdam, ng agilibre, ano ba naman ito? Ang hina ng channel, ng antena, hindi man lang makapick up. Sinabi ko na't lahat. Hello? Yun po yung feeling ni Martha, kaya ganito siya nagsalita. Isipin mo, Panginoon yun, pagsasalitahan mo ng ganon, kung kilala mo ang Lord, and you revere Him for who He is, why would you rebuke Jesus? Alam nyo, hindi natin namamalayan, sa grabeng pait natin sa buhay, sama ng loob natin, bigat ng ating iniisip, ganun na tayo nagsasalita sa Panginoon. Na ang feeling ni Martha, yung katwiran niya, tama. Ikaw din eh. Feeling mo, tama yung katwiran mo. Hindi ko ho ina-underestimate ang problema. Andyan tayo. Lahat tayo may kanya-kanyang weak point. Malamang na yung sa aking problema, kaya kong i-handle, yun ay kabigatan mo. Yung sa'yo, nalagangking ka, nadagsan kanyak, hindi tayo pare-pareho, pero meron tayong kanya-kanyang Achilles heel. Yun nga yung sinasabi ko. Pastor, kung pagdating sa aking health, wala akong problema. Pero pag family ko, hindi ko talaga kaya. Nadidistract talaga ako. Sabi ng Panginoon, wag. Wag ka dapat. Pakinggan natin sa Tagalog. Tingnan ko meron sa Tagalog. Ayon. Subalit, sumagot ang Panginoon at sinabi sa kanya, Marta, Marta, nag-aalala ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Subalit isang bagay ang kailangan. Yun ho yung nais ng Diyos na makita mo. Yung isang bagay na kailangan. Na kung saan, yung pagkabagabag mo ang naging distraction. Mabuting bahagi na hindi kukunin sa Kanya. Dalawang bagay ho ang mapapansin nyo dyan. Obvious. Dalawang bagay. Ito yon. Ilagay mo nga kung nandyan. Ayan, basahin natin. Everybody read. Or paying attention to Jesus. Wala hong mas mahalaga o mas dapat kang iniisip, inaalintana, o inahayaan mong kinakabahala mo than listening, di pa nagdingig mo. Heeding to Jesus. Para maintindihan niyo po ang ibig kong sabihin dito, ito yon. Kung meron kang boss, sino po sa inyo ang nagtatrabaho na may boss? Pakitaas ka ng kamay para makita kong no, so that I can understand. I can say yes, thank you. Pag nandyan ang boss mo, may ginagawa ka, at siya ay tumawag ng iyong atensyon dahil gusto niyang magbigay ng instruction. Ito na. Whatever you are doing is not more important than paying attention to Him. Ganyan po yung senaryo ni Mary at Martha. At ganyan po ang senaryo sa buhay mo sa mga alalahanin at ang Panginoon. Bakit wala ka nung Sunday? Ang dami kong problema. Are you with me? Si Pastor John madalas ho dito, nagagalit siya. At dapat lang magalit. Kasi, pag nagtatawag at nagbibigay ng instruction, at binigay niyang instruction, hindi ho marunong makinig yung mga binibigyan niya ng instruction.
Marunong ko silang magtrabaho, pero hindi marunong makinig. Alam nyo, lahat tayo rito, magagaling magtrabaho, pero hindi tayo magaling makinig sa Panginoon. Pag may sinabi siya, nag-instruction, urean na to ubram, ibatam, panawam, talikudam. Kasi na importante, di ibagbaga ng instruction kesa deta ubram. Inaatupag mo yan? Yes. Nangangatwiran ka mahalaga? Yes. Pero boss mo yun eh. At nagagalit siya pag may sinasabi, sumasagot pa itong mga kinakausap at nangangatwiran. Sino bang hindi maha-high blood doon? Padasan nyo mga kakausap, kung ikaw magpapatrabaho, may sinasabi ka, mangangatwiran pa, adong rasom-rasom, maha-high blood ka talaga. Kaya minsan pag may kausap si Pastor John, tapos nangangatwiran pa, sinasabi ko kaagad, sumunod ka na lang kasi. Nangangatwiran ka pa eh. Pinapalala mo ang galit niya eh. Galit na nga, sige, sinisindihan mo pa, ginagatungan mo pa, sumunod ka na lang. Naintindihan po ninyo? Ito yon. Marami tayong mga inaalala sa buhay. Okay? Pero walang mas mahalaga kaysa makinig sa Panginoon. Listen. Sino kada kayo ti ada pinanawan ng amureng di balay? Nga labaan na kuma. Taas ang kamay sa mga ladies natin. Buti nakaka-concentrate pa kayo ngayon. Dapat lang. Don't be distracted. Ang mga gawaing bahay, ang iyong kaibigan na dumalaw sa'yo sa araw ng linggo, o kaibigan mong nag-imbita sa'yo sa Miyerkules prayer meeting, kaibigan yan. Kaibigan yan. Okay? Ang mga assignment nyo sa eskwelahan, sino sa inyo ang mayroong pang kagawing assignment mamaya? Taas ang kamay. Okay. Sino sa inyo walang problema kahit may assignment? Kasi hindi ka talaga gumagawa ng assignment. Hindi, joke lang. Okay, listen now. Lahat ho ng aking binanggit ay ilan lamang sa mga legit na ating kinakailangang atupagin. Gawaing bahay, kaibigan, assignment, project, at lahat pa yan. Pero pagdating naman na sa araw ng linggo, pagsamba, at Miyerkules kung saan dapat tayo nasa church upang nagkakaisang ipanalangin, ang mga dapat ipanalangin, ay wala na pong mas mahalaga pa ron. Ngayon, kung meron kang mas pinahalagahan, inatupag, at inalintana, sa kabila na merong ginagawang gawaing pagsamba at panalanginan dito sa church, ikaw na si Marta. Ikaw na si Marta. Kaya tanungin mo yung katabi mo ngayon, ikaw ba'y Marta o Maria? Sino po sa inyo aminin ang tamaan kahit magalit? May mga pagkakataon, kayo si Marta, taas ang kamay. Oh, very good. At honest kayo. Magbago na ho kayo. Sabi ng Panginoon, correction. Obvious eh. Obvious. You see? At alam nyo mga kapatid, pagka minsan talagang kinokorek tayo ng Panginoon, what you need is not encouragement. Only ha. Kailangan mo ng encouragement. But you need correction. Correction ang kailangan natin. Ito ho ay correction. Kino-correct yung mali. Kasi nasa katayuan ka ni Marta. At mga twiran ka ng mga twiran, Marta ka pa rin. Katwiran pa rin ni Marta ang lalabas sa bunganga mo. Katwiran pa rin ni Marta ang iikot sa utak mo. Katwiran pa rin ni Marta ang magpapagana sa iyo. At ang nais ng Diyos, Marta, umalis ka dyan, halika rito. Gayahin mo si Maria. Ang dapat ho nating matutunan ay ang katayuan ni Maria. Ang pananaw ni Maria. Ang mindset,
at ang utak o katwiran ni Maria. Trabaho, diyan ka muna. Punta ako sa church. Mag-attend ako ng prayer meeting. Alam niyo ho, sana ganon tayo lahat sa HBBC. Lahat tayo. Hangkalakat nga naidalit ti pagiddaan, kat awam makailapad nga talaga nga legit nga makailapad. At daka nga agdaydayo ti Apo kan makipagkararat. At alam nyo, sometimes, hindi ho ito always the case, but you never know that the situations in your life are God's ways to call your attention. So, tanungin mo ulit yung katabi mo, ikaw ba si Martha o si Maria? So, Pastor, anong gagawin ko? Ganun na lang iiwan ko yung trabahong ganon. Parang magsishift na lang ako ng isip. Huwag ko nang isipin yung problema. Anong gagawin ko? Turuan mo naman ako. How will I do it? Ganun lang, magic na lang na pag sinabi kong ganyan, ako si Martha! Parang Darna, ano? Hindi, ako si Maria! Magbabago ka agad yung pananaw ko. Ganun ba yon? Na pag sumigaw ako kaagad, ngayon naman, let's transform. Maria! Nagbago na kaagad yung pananaw ko. Ganun ba yon? Tignan natin ang sinabi ng Panginoon. 5:7 ng unang Pedro. Binasa natin to nung Wednesday, ha? Basahin natin muli. Go. Ipagkatiwalan niyo sa Kanya ang lahat ng kabalisahan niyo dahil nagmamalasakit siya sa inyo. Yun lang ang gagawin mo, ipagkatiwala. Ganun lang ba kadali? O di, magdagdag pa tayo ng explanation dyan. Ang ehemplo natin, mga kapatid, ay dito sa Psalm 62:8. Ibuhos ninyo ang inyong puso sa Kanyang para sa atin, ang Diyos ay kanlungan. Sa madaling salita, ipasa Diyos mo yan. Paano ho natin buksan ang ating dibdib sa Kanya? Pour out your heart. Paano natin ho ibuhos? Ano po yung halimbawa na nakita natin kay Hezekiah, 2 Kings 19:14? 2 Kings 19:14. And Hezekiah received the letter of the hand of the messengers and read it. And Hezekiah went up into the house of the Lord and spread it before the Lord. Panginoon, tignan mo ang kanilang mga sinabi laban sa akin. Ang kanilang pananakot, ang kanilang mga iniisip, mga balak, mga plano. Panginoon, ako po ay natatakot. Normal na matakot tayo, tao pa rin tayo eh. Normal na magpanik tayo. Pero wag naman yung 2 days ganun ka pa rin. Kasi meron kang pwedeng gawin. Ano daw ang dapat mong gawin? Pumunta ka doon tumungo siya sa bahay ng Panginoon. Kaya itong ating kapilya will be a nice place for you to come and open your heart before God. Okay? Anong ginawa niya? Spread it before the Lord. Marami hong wala nung Wednesday, pero ito, sino po sa inyo ang may notebook ng income expense sa bahay? Kahit hindi man weekly, pero meron kang idea? Taas ang kamay. Yes. Okay. Alam nyo, ito ha, hindi ko alam sa inyo, pero I would assume, ti umun-una nga kwentang nyo hanga di income eh. Expense. Simulan mo sa bill, 5,000. Doon ang kuryente. Ang mahal-mahal ng kuryente ngayon. Tubig. Lahat. O, pumunta ka sa mga food. Pambira, 5,000. 10,000. Pumunta ka sa mga groceries. Eh yung mga gastusin ng mga anak, ayaw mo nang ituloy. Iniisip mo pa, yung gamot, sa arthritis, sa high blood, maintenance sa diabetes, ayaw mo nang ituloy. Kasi ang pumipigil na sa'yo, umaabot na ng 25,000 yung expense mo, 10,000 yung income mo. Kaya pala, kahit nasa church ka, tulala. Tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo. Kapatid, let us sing! Ha?
If you allow worry to take place, ganun talaga. Pero makita niyo mga kapatid, ang sarap kumanta ng mga yan. Uy, hindi ho walang problema yan. Katulad mo rin, pakinggan, katulad mo rin, taob ang budget niyan. Taob din. Pero ang saya-saya niyang kumanta. Nakita niyo, simpleng bagay pero I have to really address this kasi marami pa hong ipagagawa ng Diyos sa atin eh. Paano tayo magkakasama pa sa mga susunod na taon? Sa mga project pa natin gagawin, mga outreaches, pa-commitment dito. Kung hindi na itama ang pangangatwiran mo, magiging kalaban ka sa gawain ng Diyos. Magiging kalaban ka sa mga nais ng Panginoon na gawin natin. Lagi kang humaharang, lagi kang humahadlang, lagi kang negatibo. Bakit? Kasi hindi mo natutunang mapagtagumpayan ang pag-aalala. Eh, huwag niyong sasabihin, ito ang isa sa mga major at common cause ng mga nagbabackslide. Nahahatak ng mundo, inaalala ang kaibigan, inaalala ito, inaalala. Yan ang humahatak. Kaya pansinin niyo, itong lesson na to, ito po ay root of the problem. Are you listening now? Okay. So, buksan mo yung notebook mo sa Panginoon. Notebook mo, hindi po yung listahan ng wedding ang buksan mo, yung notebook mo. Sabi mo, Panginoon, tingnan mo ho. Ito ang aming expenses, ito lang ang aking income. Panginoon, ito ang magandang prayer mo. Ayoko na itong ganitong klaseng hirap o kagipitan ko ay maging hadlang na hindi ko makapagbigay ng tithes. Kasi kailangang sundin ko ang sinabi mo eh. Bumabalik tayo sa Mateo 13. Bakit ho hindi niya natupad, hindi nagbunga yung salita ng Diyos? Dahil pumipigil yung mga alalahanin. Tama o hindi? Mamin na kayo. Kung aking titignan ang record ng giving mo sa taon na to, blanco ka most of the month. Anong rason? Anong rason? Dahil sa mga cares of this world. Either, marami kang pangangailangan at sabi mo, Lord, sana maintindihan mo, hindi mo muna ako makapag-tithes. Or may pera ka, pero marami kang gustong bilhin, so bili ka ng bili, hindi ka na nakakapag-tithes. Tama ang Panginoon. Care of this life talaga, mga kapatid. Ay, Pastor, hindi mo lang alam. Budget ang sinasabi mo dyan. Pastor, sa likod ng aking income expense, utang naman, Pastor. Yun ang mabigat. Kwentahin mo yung utang mo. Yung utang mo kay kapitbahay na ganito, yung utang mo kay kaibigan ganito, yung utang mo sa Robinson, kasi meron kang hinuhulog-hulugan, yung utang mo kay Tita Beng. Kaya pala yung iba hindi pumupunta sa church, takot kay Tita Beng. Andyan yung maniningil ng utang ko. Alalahanin. Nandun tayo sa realidad. Nakita nyo? So, amin di kita kakabsat, gawin mo yung ginawa ni Hezekiah. Buksan mo sa Panginoon at sabihin mo, Lord God, gawan ho natin ng paraan. Bigyan mo ako ng wisdom. Magbukas ka ng opportunity para sa amin. Kasi Lord, nais kong tumupad sa iyong salita. Tithes. Sinabi pa ni Pastor, first fruit. Mabigat na sa akin yung tithes. Yung first fruit pa kaya? Mission. Kaya nga ho, kailangan kong addressan to kasi yun ang humaharang sa atin. Na hindi mo alam na pag napagtagumpayan mo ang pag-aalala, ang biyaya ng Diyos bukal, mga kapatid, aagos sa'yo yan. Pero dapat mapagtagumpayan mo yung pag-aalala mo. So God does not want you to be anxious at all. Be careful for nothing. Pangalawa, God wants us to make a request. Ano po ang request? Kahilingan,
Kung natin iti Ilocano, daw-dawat. Panagdawat. Okay? Makinig ho kayo. Para ma-appreciate nyo itong point na to. Kilala nyo ba si King Solomon? Anong naalala nyo kay King Solomon? Wisest man. Ano pa? Richest man. Bakit ka siya mayaman? Because of his wisdom. He had a very stable government, progressive nation, strong leadership, prosperous life. That was the heyday of Israel. Yun po yung pinaka-peak na kung saan ang Israel talagang walang ginawa kundi mag-celebrate lang sa lahat ng kabutihan ng Diyos sa kanilang buhay. Bakit to? Dahil sa leadership ni Solomon. Marami na magiging hari ng Israel. Marami sila. Pero iba ang leadership ni Solomon. Pero alam niyo ho ba, hindi ka man Solomon, pero itong gusto kong malaman mo. Itong verse na to, let your request be made known unto God. Inilalagay ka at ako sa kaparehong katayuan ni Solomon. Pakinggan niyo. Anong ginawa ng Diyos? 2 Chronicles 1:7. 2 Chronicles 1:7. In that night, did God appear unto Solomon and said unto him, ask what I shall give thee. Doon po nagsimula ang lahat. At itong message na ito, sanang Holy Spirit marinig mo na sinasabi niya sa iyo, ask what I shall give thee. Doon nagsimula ang lahat. Are you following? Ask what I shall give thee. Sabi mo nga sa katabi mo para magising, tinatanong ka ng Diyos, ano daw ang gusto mo? E di kung ganun pala ang tanong ng Panginoon, tignan nyo ha, kaya si Solomon humingi eh. At nung humingi, binigyan eh. Ganun din ang gagawin ng Panginoon sa iyo kapatid eh. Humingi ka, bibigyan ka talaga. Kasi yung statement ng Panginoon kay Solomon, humingi ka, bibigyan kita, yun ho yung kahulugan ng binasa nating Philippians 4:6 eh. Let your request be made known. Magsabi ka na, nahihiya ka pa. Ipagpabalay mo kung nada nga rod kakabsat. O impagpabalay na nga rod, napalalilukatan amin nga rep, nagluto, linukatan na amin na kwarto, impagpabalay na nga talaga. Ha. Magsabi ka. I would assume, alam nating sabihin ang ating problema sa Diyos. Hindi nyo alam ang hinihingi nyo. I would assume that. Kung aking tatanungin kita ngayon, kagaya ng Diyos ginawa niya kay Solomon, ask what I shall give thee. What will you ask? Humingi siya ng wisdom. Bukod dyan. Kasi, let your requests be made known eh. In his case, na-discern niya, nakita niya, nang dapat niyang hingin sa Diyos ay ano? Wisdom. Ito, 2 Chronicles 1:9. Bigyan niyo po ako ng karunungan at kaalaman para mapamahalaan ko ang mga taong ito. May sense yung kanyang hinihingi. Minsan kasi ang anak humihingi, hindi mo nakikita yung sense na yung hinihingi niya dapat mong ibigay. Halimbawa, sabi nung anak mo, 8 years old, lumapit, Dad, kanang 100,000. Ha? Para saan yun? Kaya itong hiningi ni Solomon, may sense. Pag humingi ka, tingnan mo yung dapat mong hingin. May sense talaga. Kasi, tingnan mo ha, bigyan niyo po ako ng karunungan at kaalaman para mapamahalaan ko ang mga taong ito. Dahil, sino po ba ang may kakayahang mamahala sa mga mamamayan ninyo na napakarami? Ibig sabihin, maganda yung hiningi niya, ito yon. Kung gaano karami ang taong pinamamahalaan niya, ganun ho ang karami ng iniisip niya. Kumokonek pa rin tayo sa ating pinag-uusapan, cares and anxiety. Alam nyo, ang pinakamahirap, leader. Baka akala nyo, easy lucky si Bongbong Marcos, presidente yon. Nako, magkamali lang. Isang pagkakamali, tama yung sabi ng Bible,
para kang isang pabango, dumapo sa'yo ang patay na flies, babaho ka kaagad. Ang hirap kaya nung katayuan ng presidente. Mesa lang ang pagkamalian, bumangsit ka adagos eh. Okay lang kung yung baho mo, pamilya mo lang makaamoy, pero buong mundo. Ang hirap. Kaya sa katayuan ni Solomon, maawatan niyo kakabsat, ado nga parikot, ado ang problema. Humingi siya ng request. At ang hiningi niya, wisdom. Okay? Sabi niya, dahil ginawa niyo po kong hari ng mga taong kasindami ng buhangin, nagadot problema ka po. Isong ikanak ti wisdom. Amen? Oh. Kaya hingin mo rin sa Panginoon, anong kailangan mo para ma-addressan yung problema mo? Dawatom ti Apo. Request. Are you following? Balikan natin si Hezekiah. 2 Kings 19:15 to 19. 2 Kings 19. And Hezekiah prayed before the Lord and said, O Lord God of Israel, which dwellest between the cherubims, thou art the God, even thou alone of all the kingdoms of the earth, thou hast made heaven and earth. Lord, bow down thine ear and hear. Open, Lord, thine eyes and see, and hear the words of Sennacherib. Pakinggan mo. Which has sent him to reproach the living God of truth, Lord, the kings of Assyria have destroyed the nations. Sinasabi niya na makapangyarihan ho to, Lord. Ang dami niyang sinira. Ang dami niyang sinakop. Kinakatakutan siya ng buong daigdig. Now therefore, O Lord our God. So sinabi niya yung kanyang care. Tingnan niyo ha. Sinabi niya yung kanyang care. Eto, gumawa ng request. Request na. Now therefore, O Lord our God, I beseech thee. Request. Save thou us out of his hand, that all the kingdoms of the earth may know that thou art the Lord God, even thou only. Gumawa ng request na hindi makasarili, kundi ang kanyang request for the glory of God. Naintindihan po ninyo? Anong ginawa ng Diyos? 2 Kings 19:32 tayo. Therefore, sumagot ang Panginoon, thus saith the Lord concerning the king of Assyria, he shall not come into this city. Hindi siya makakarating dyan. Nor shoot an arrow there, nor come before it with shield, nor cast a bank against it. 37. 33. By the way that he came, by the same shall he return, and shall not come into this city, saith the Lord, for I will defend this city, to save it for mine own sake, and for my servant David's sake. Alam niyo, pag humingi kayo sa Panginoon, ganito. Kasi sabi niya, sabi ng Lord, for my sake and for my servant David's sake, ganito. Pakinig kayo maigi ha. Panginoon, tulungan mo ako sa aking pangangailangan, sa aking mga problema. I-provide mo ang aking pangangailangan sa aking pamilya. Dahil gusto kong makatulong sa iyong gawain. Ang pastor namin ay merong gagawing proyekto na naman. Eto ako, nagbabayad ng maintenance at lahat-lahat. Kailangan kong makiparte ron. Maawatan nyo, DJ Essence, DJ Kararag. Nandun ang Panginoon at yung kanyang lingkod. You see? So, anong nangyari? It came to pass that night that the angel of the Lord went out and smote in the camp of the Assyrians 145,000. And when they arose early in the morning, behold, they were all dead corpses. Solved. So Sennacherib, king of Assyria, departed and went and returned and dwelt at Nineveh. Nagtagumpay. God answered his prayer. God wants you to make a request. God is waiting for you to make that request. Sabi mo sa katabi mo, inaantay ka ng Diyos.
Last sa verse na to, God wants us to be ruled by peace. God wants us to be ruled by peace. Kalmado ka lang. Ulitin mo nga, sabi mo sa katabi mo, kalmado ka lang. Anong peace ito? God wants us to be ruled by peace. Anong peace ito? Tignan natin sa John 14:27. John 14:27. Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanglibutan. Ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag magulumihanan ang inyong puso ni matakot man. Sa makatuwid, listen now, may kapayapaan din naman palang na ibibigay ng mundo sa atin. Gaya ng alin? Komportableng buhay. Hindi ka ba payapa pag komportableng buhay mo? Gaya ng alin? Kayamanan. Wala kang problema kahit anong sakit mo, basta may trilyones ka. Pampagamot. Naibibigay ng mundo yun. Gaya ng alin? Absence of trouble. Walang problema. Sino hong walang problema ngayon? O, di ba? Pero ang problema sa kapayapaang ito, of which yun ang hinahangad natin. Listen ha. Nagbayat ko man no, adulatak kwartak, di kat ureado paggaston, awong parigot. Nagbayat to awong saksakit. Nagbayat no komportable, ti panagbiyak. Ang problema ho, listen, ang problema ho sa ganitong katwiran, okay, this peace is circumstantial. Ang ibig sabihin ng circumstantial, na napapanatag ang loob mo, payapa ka pag meron yan. Eh, ang realidad, most of the time, wala tayo nun. Sino sa inyo ang mayaman? Walang problema sa pambili ng gamot, pampa-ospital. Meron ho ba? Wala tayo noon. Kaya kung yun ho yung hinahangad mo, nakapayapaan, pwedeng ibigay ng mundo. Pero nung sabi ng Panginoon, not as the world give it, I give my peace unto you. Okay. Ibibigay niya yung kapayapaang gaya ng kapayapaang naranasan niya nung siya ay inuusig at ipako sa krus. Ang sabi ng Bible, who when he was reviled not again. Anya nga kinakalmanan. Idi nga usigan da isuna, na nagbalas. Tayo, pag ginanon tayo, talagang hindi na tayo napapakali. Kailangan mo yung peace ng Panginoon. Hello? Who when he was reviled again. When he suffered, he threatened none. Hindi siya nanakot nung siya ay nag-suffer. Kailangan mo yung peace na yan. Yan yung peace ng Panginoon. Nung siya ay nasa kagipitan, nung siya ay nasa sitwasyong iyon, yun ho yung kapayapaang ipagkakaloob niya sa'yo. Dahil, listen, kung hindi po kalmado ang Panginoon at umiral ang galit sa kanyang puso, hindi ka ligtas ngayon. Ibig kong sabihin, para kanyang matupad ang kanyang misyon, kailangan siyang pangunahan ng peace. At madalas, alam ng diablong kahinaan mo, doon kanya binabanatan para ma-sidetrack ka, ma-distract ka, at hindi mo ma-focus, i-concentrate ang iyong misyon. Kaya anong kailangan mo? Yung kagaya ng kapayapaan ng Panginoon. But committed himself to him that judgeth righteously. Isipin mo. Kaya marami tayong nagagawang maling desisyon sa buhay because we do not have the peace of Jesus Christ. Naintindihan po natin? Madalas ho nung araw, alam niyo yung mga Israelites, pag sila nagkikita-kita, alam mong sinasabi? Shalom. Sabi mo sa katabi mo, Shalom. O pambira. Anong ibig pong sabihin ng Shalom? Peace be with you. Ano pong kahulugan ng peace be with you? Hindi ibig sabihin, sana'y mawalan ka ng problema. Ang ibig kong sabihin, sana mapayapa ka. Amen? Eh, pastor, talagang gusto ko yung mapayapang buhay.
Patulog ka na sa sementeryo. Talagang wala ka ng problema doon. Amen. Nasa Mateo yan, hindi ko na bubuksan ha. Sabi, pag pumasok ka sa bahay, sabi mo, let your peace come upon it. Oh, shalom. Greet mo sila ng shalom. Sabi ron, let the peace of God will keep. Alam niyo po ibig sabihin ng keep? It means to guard. It means to watch. To stand at a post and guard against the aggression. Kasi, paglalalo, pakita mo nagmayat ti Ananias pa nag-room. Dakay kas pa rin, dakay new believers, dakay takarwan, nagmayat pa nag-room, di ba? Bigla nga ni Satan, kat umay nakatakaran eh. Yun ang trabaho niya eh. Yun ang trabaho niya. To make you worry, to cause you to become anxious about life, to distract you. So dapat ikaw, mindful ka, let the peace of God rule in your heart. And so, this peace helps us to make the right decisions in life. This peace helps us obey God no matter what the consequence may be. This peace helps us serve God with our utmost. Amen. I'll close with this verse. Tignan nyo maigi ha. Let's connect two verses. Psalms 119, 116. Tignan natin. Psalms 119, 116. Sinong nagugutom na? Magtatapos na tayo ha. Last na to. Okay? Psalms 119, 116. Basa. Ready, go. Uphold me according unto thy, that I may, and let me not be ashamed of my, sino sa inyo, yan ang cry ng iyong puso. Uphold. Ano't uphold ti Ilocano? Tinglin nak apo. Saranayan nak. Yan ang maganda, no? Saranayan. Saranayan nak apo. Kasmayan natop iti saom. Tapno agbiagak. Agbiag nga na, at daan inanama. So uray gayam kasano kadagsen di problema, kadakkel ti kasapulam, karikot det ayan mga sitwasyon ita, the peace of God, with the peace of God, it gives you hope. Okay, tanong. Bakit gusto mong, kahit mga saranayin na kati Apo? Apay nga kailangan ti panang saranay ti Apo? Apay nga kasapulam iti agdaan ti namnama, apay. Sungbatan nyo man, it's in the verse. Tingnan yung logic ha. Apay nga tarigagayam ti panang saranay ti Apo ken ka, kentapnon ti inanamam, san kanto nga agbalin nga nakakatkatawa. That I may live. Hello? That I may live. Sino sa inyo ang buhay ngayon? Buhay na may pag-asa. Buhay na makaramdam iti panang saranay ni Apo Diyos. Okay, tanong. Ba't gusto mong mabuhay? Ang daming problema. Kung kayo pagpipiliin lang na wala kayong ibang iniisip, mabuhay o umuwi na sa langit? Hello? Ba't gusto nyo mabuhay pa? Na hindi ka naman pwedeng mabuhay na wala kang pag-asa, na nakamot nga sinaranay ti Apo. Wala hindi pwede. Kasi maglilingkod ka sa Diyos naglilingkod ka sa Kanya susunod ka sa Kanya. Dapat talaga nabubuhay ka ng may pag-asa. Are you with me? Ito, Psalms 119 verse 17. Verse 17, same chapter. Ito, basa. Deal bountifully with thy, hindi ba yun yung kahulugan ng deal bountifully doon? Pag-asa? Hindi lang surviving, kundi thriving. Deal bountifully with thy servant, that I may, bakit ka daw dapat mabuhay? And keep thy word. Bumabalik ho tayo sa panimula. In the first place, nais ng Diyos na ang kanyang salita magbunga sa buhay mo. In the course of life, sa realidad, andyan ang mga alalahanin. Andyan na lahat. Ang sinabi ng Diyos, huwag kang mabahala. Ang kadapat nga madanagan. Anong kailangan mo? The hope and the uphold. I-uphold ka ng Panginoon. Bakit? So that you can keep His word. In other words, show me, pakita mo sa akin ang isang mananampalataya
na naipamuhay niya ang Philippians 4, 6, and 7. Ipapakita ko sa iyong isang mananampalataya na malago, umaangat, at nagiging prosperous sa kanyang Christian life. And all of God's people say? Amen. Oh. So anong gagawin niyo pag uwi? What's your take on this message? What will you do? Di, uuwi ka, pintas na message. Ano ngayon? Anong gagawin mo ngayon pag uwi? Hello? Mamayang hapon ho, may soul winning tayo. Saan ang pupuntahan nyo? Saan kayo pupunta? Baka daman sa baling carry yun kung tunumalim. Soul winning ha. Sabi mo sa katabi mo, mamayang hapon, soul winning. Oh. Ano na naman ang iisipin mo? Meron kang ibang aalalahanin. Are you with me? Oh. Tumayo tayong lahat. Let's pray. Lord, thank you so much for our message this morning. Hindi namin maiwasan, Lord, ang pag-aalala, panic, mapamulengleng, agkapoy, mapundi, may depth. Pero ayaw namin yun, Lord, kasi nais naming, hindi naman sa ayaw naming magkaroon ng problema. We are not questioning your ways in allowing problems and trials and turmoils to come our way. But we want, Lord, to learn to trust in you. Na kahit may mga ganitong mga alalahanin sa buhay, we can cast our cares upon you and make requests, and we'll be able to serve you with our utmost. Panginoon, bilang inyong lingkod, sa aming konteksto, ang aking dalangin, marami pa ho kaming gagawin. Marami ka pang ipagagawa sa amin. Outreaches, church planting, and all. And Lord, heto kami. May mga kabigatan, may mga problema. Yet you are challenging us to obey, to give, to take part, to involve. Lord, help us, dear God. Save us from these troubles. Please provide our daily needs. Tulungan niyo pong inyong anak. Patawad, Lord, sa mga sandali na naiisip namin ang negatibo. Dahil sa aming pagkatao, nandun po kami, Lord. Katdawati mi Apo Diyos King ka nga, tulungan na kami. Thank you for this message today. In Jesus' name. Everyone says? Amen. Amen.